Ma, nasa ko ikuha mo, ma. Okay. Isa naman po Chloe. Sabali. Hanggang kagburak ni Papa, ma. Sa Valentine's Day. Munta naman ka. Ha? Lang, basta. Ay, si bugal-bugal di Chloe. Huwag yata ka nagbulak. Kancho kay katawan ko nimo ba? Ano di kung wala ko tagain. Patay ka nagbulak. Huwag itagaan nagbulak ni Papa. Katawa ko tawi Chloe ha. Ano bang gitagaan? Charay, wala. Nako. Ay, katawan nung taan. Kawawa kay ko Chloe, katawan pa yun ko nimo. Grabe ba dapat idamay ko nimo nga ma, sunod na lang mas matagaan ka ni Papa. Tawaan naman nung taan niya. Ano dahil? Mama, wag yatagan doon kayo. Pag po yun, nagkancho-kancho mo ha, last na lang yun. Pantay ko karon. Ako ano ko bigyan bro, ko na si mama ba? Hindi ko alam doon. Ako ano ko bigyan. Wag yatagan ang ulak sa Valentine's. Ginagawa mo. Hindi na tayo dalis kalimutan si mama. Wag yatagan ang ulak sa Valentine's. Natutalo ay bali ni mama. Uy, wala na lugar tong heart ni mama magpapa. Oh, boy, broken hearted.